it's me, Giselle. So for today's video, magluluto naman tayo ng Maja Blanca. But before that, please subscribe and click the bell button para notified kayo sa susunod kong video. Let's go! 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지. Po yung mga ingredients natin. Coconut milk, 4 cups. Then, Alaska evaporated milk, 370 ml. Yan. Then, gagamit din tayo ng condensed milk, 300 ml. At gagamit din tayo ng cream corn. Optional po, pwede din ng whole corn. 425 grams. And gagamit din tayo ng cornstarch na 400 grams. So, start na po tayo. Lagyan natin yung 3 cups ng gata. Then, yung 1 cup para sa cornstarch. Pagtutunawan natin ng cornstarch. Sama na natin tong evaporated milk. Tsaka condensed milk. Haluin lang natin. Then, pakukuluan na natin siya. Habang hinihintay natin kumulo yung condensed milk, haluin lang natin mabuti tong cornstarch. Make sure na walang buo-buo. So, ayan, kumukulo na. Ilagay na natin tong cream corn. Then, haluin lang natin mabuti. At hintayin lang ulit natin siyang kumulo bago natin ihalo ang cornstarch. Alagaan lang po natin ang halo. Hinaan lang natin ang apoy. Ayan, kumukulo na siya. Ilagay na natin ang ating cornstarch. Ilagay na po natin yung ating cornstarch. Ayan, unti-unti siya nilalapot. Then, haluin lang natin. Because I'm here to give my heart to you. Yeah. Sa-dum dum dum dum, sa-dum dum dum da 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 da. Everything is so right. 서로가 마주하는 이곳. We've been waiting for a love like this, my love. Yeah. Hintayin lang natin tong lumamig bago natin lagyan ng cheese sa ibabaw. At ito na po ang ating Maja Blanca, ready to eat.